Secret mo? Nakipagrelasyon ako sa matandang 40 years yung gap namin. Nakipagrelasyon ka sa isang matandang lalaki. 40 years ang gap ninyo. Tama ba ako ng pagkakarinig? Yes po. High school pa lang ako and security guard sa malapit dun sa house namin. So, meron po siyang business doon na loading station. Tapos doon niya nalaman yung number mo, tapos minessage ka na niya. Opo. Una po, tinanong ko siya kasi number lang po yung nag-text. Una po, parang nagkaroon ako ng kaba sa kanya. Sabi ko siya pala yun. And then, sinabi niya na hindi naman daw siya masamang tao. Unti-unti kinukuha niya yung tiwala ko. Libre na yung load. Yung wife niya po daw is namatay po sa breast cancer. Pumalaw yung mall po yung pinupuntahan namin para wala pong Una po nalaman po nung mama ko. Pinagalitan ako about po doon. Tapos sinabihan ako na tigil ko daw po, gano'n. Ang boyfriend mo ba o partner mo ay mas matanda sa'yo? Malaki ba ang agwat ng inyong edad? Doble ba ng edad mo yung edad niya? Oy! Okay lang yan. Sabi nga pagdating sa pagmamahal, age doesn't matter because money matters. Ay, pera pala yon. Pera pala dapat yung pinag-uusapan. Maghanap ka daw ng 4 na M. Alam mo ibig sabihin, no? Matandang mayamang madaling mamatay. Ay, huwag naman ganun. Siyempre, kapag yung desire natin, yung intention natin sa ibang tao ay hindi maganda, panigurado ka, bisyo, hindi ito magbubunga ng maganda. Panigurado, meron at merong karma na mapupunta sa iyo. Kasi yung intention mo hindi malinis eh. Kasi yung pagmamahal na meron ka, peke naman pala. As long as ito ay totoo at walang ibang natatapakang tao, tuloy lang. Kahit pa you and me against the world. Dahil ito yung hindi masyadong nakasanayan ng iba, iniisip lang ng iba, ang sasabihin ng iba. Nasa mundo lang na mapanghusga. Laban lang. Anyway, kabisyo, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At eto na nga po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Napamahal ako kay Vice Mayor. Napamahal kay Vice Mayor? Ako nga napamahal kay Mayor eh. Hello, Vico Soto. Ay. Alam mo, kabisyo, iba naman yung paghanga sa pagmamahal eh, di ba? Pero yung secret file sender natin, hindi lang basta humanga, kundi napamahal sa isang vice mayor. Sino kaya tong vice mayor na to na tinutukoy ng SF sender natin? Kilala kaya natin to? Sa Metro Manila kaya to? Sa ibang lugar? Sa Mindanao kaya? O sa Visayas? Naku, abangan nyo po ito sa aking pagbabalik. Kapiling nyo pa rin si DJ Rocky. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Hinira ng tatay ko ang pagkababae ko.
siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files.